Hello guys! Welcome back ulit sa aking channel. Ayan, so for today's video guys, gagawa tayo ng buttercream icing. Kaninang umaga, nag-tutorial ako kung paano gumawa ng, or paano magsukat ng bedsheet. Ayan, ngayon naman gabi, kasi tulog na yung anak ko. So, may mga order tayong cakes for tomorrow and ngayon gagawa tayo ng buttercream icing. So, ituturo ko na rin sa inyo kung paano siya gawin. Ayan guys, so if you wanna know about this tutorial, again, please keep on watching. Guys, hindi to paid promotion ha. But if you want to make a super stable na buttercream icing, use this Alaska filled milk instead of yung condensada, yung blue one. Kasi mas stable siya kasi filled milk siya. So yung isa ginagamit siya, pwede siyang gamitin for fillings. Pero kung magpo-frosting kayo, I recommend na gamitin nyo itong ganitong klase ng condensed milk. So itong buttercup na ito guys, this is considered as 1 cup. Okay? So kung 1/4 cup, hatiin mo siya into 4 and then yung isang part is 1/4, then 1/2 kalahati and then 3/4 and then 1 cup. So consider to as 1 cup. So dito sa ating buttercream icing kailangan natin ng dalawa. So ang gagamitin natin dito ay dapat ay softened na siya. Hindi dapat siyang sobrang lamig and hindi naman din siya melted. Pag sinabing soft guys, yung kaya mong i-press siya. Ayan. So nape-press mo siya pero hindi lumulusot yung kamay mo doon sa butter. So ayan, soft na siya kasi nirong temp na natin ito kanina. Ayan, and then meron din tayong 2 cups of vegetable shortening. Yung vegetable shortening na ito guys, ito yung magpapastable ng ating buttercream icing. And then meron tayong 1½ cup of yung condensed filled milk. So, ayan. Yung kompletong recipe natin guys, meron tayong chilled all-purpose cream. Ayan, tapos meron tayong lard or vegetable shortening, 2 cups. And then 1½ condensed filled milk. And then maglalagay din tayo ng 2 tablespoons of vanilla. And then meron din tayong sifted 3 cups of powdered sugar. So, ayan, umpisahan na natin para makatulog na rin tayo. So, ayun guys, ang unang natin ibibit at ilalagay dito sa ating stand mixer ay yung ating butter. So, yung ating softened butter, yan. Cut lang natin siya ng ganito para hindi naman kawawa yung ating mixer. Kung wala kayong stand mixer guys, pwede kayong gumamit ng hand mixer. Pero since malaki yung volume nito, ayan. So, mas convenient talaga kung meron kayong stand mixer. So, ayan na siya guys. Nailagay na natin ang ating butter and then bit lang natin siya. So ngayon guys, ganyan na yung ating butter. So ang isusunod naman natin ay yung ating condensed milk. Next natin ilalagay guys ay yung ating vegetable shortening. Ayan, ito yung magpapastabilize dun sa ating icing. So, lagay na natin siya. Ayan, so scrape lang natin sa gilid or sa kanyang base attachment. And then, bit ulit natin siya. Guys, very pretty na siya. And then, ngayon, ilalagay na rin natin yung ating all-purpose cream. Ayan. Ayan, nalagay na natin yung ating all-purpose cream. Na chilled. Ito yung nagpapasarap sa kanya, guys. Sa ating buttercream. Para siyang ice cream. And then, bit lang ulit natin siya. So, ngayon, guys, maglalagay na tayo ng 2 tablespoons of vanilla extract. Ayan. Para sa added flavor. And then, bit lang ulit natin siya and then lalagay na rin natin yung ating sifted icing sugar. And then, yung pinakalas natin guys ay yung ating powdered sugar na sifted na natin. So, by batch ang paglalagay kasi maalikabok or masyadong madaming kalat. And para mag-mix din siya. So, siguro mga 3 batches ang ilalagay natin. And then, bit lang ulit natin siya hanggang maging combine or maging well combined na siya. So, pag mag-mix kayo guys, slow muna and then
second batch na tayo ng icing sugar, guys. Lagay lang natin. And then, beat ulit. Then, yung ating last batch of icing sugar, ilagay na rin natin lahat. Ayan guys. And then, beat lang din ulit natin siya ng siguro mga 3 minutes pa or less para lang mag-combine yung ating ingredients. And then, all set na siya. Pwede na siyang gamitin afterwards. So, done na yung ating super stable na buttercream, guys. Ayan, so kung makikita nyo, sobrang ganda ng texture niya. Ayan, so ngayon papakita ko lang din sa inyo paano siya kulayan. And ipapipe ko lang siya para lang may idea kayo kung gaano kaganda siya gamitin pang pipe. So, ayan, ready na talaga siya. So, kumuha lang tayo ng konti, guys, para itatry lang natin siya pang pipe. And then, nilagyan ko siya ng konting gel color. So, mas maganda gamitin yung gel color, guys, sa mga frosting kasi hindi nagbabago yung texture ng ating frosting. So, try lang din natin siya i-pipe. Ayan, mix lang natin. Pag nag-a-add kayo ng color, guys, make sure magsimula kayo sa konti. Kasi mas mabilis magdagdag, mas madali magdagdag kaysa magbawas. Okay, so mix lang natin siya. And then, pipe natin. I'm using this pipe, guys. Rose. Ayan. So guys, wala tayong naka-reading cupcake. So dito na lang muna natin siya itatry i-pipe. See? Sobrang stable din niya, guys. So, ayan yung ating buttercream icing. Kasi nalugat ako, hindi ko na-videohan itong ating cake. Paano ko ginawa? Using our buttercream. So, ayan, kaisa pa lang tayo, guys. Yung isa kinaprank ko pa lang natin. Ayan, guys, sobrang stable talaga nitong buttercream natin. So, wala akong molder, guys. Mano-manong cut lang talaga using bond paper. So, ayun, sobrang stable nitong buttercream natin. Ang dami niyang magagawa, guys. Siguro kaya niyang magbalot ng 2 cakes. Kasi nakadalawa na ako. So, yung isa cram coating pa lang doon sa ref. So, ayun, guys. Gusto ko lang ipaalam sa inyo na very stable and very mura itong ating buttercream icing. So, ayan. Yung cute to. Para sa first month. Tomorrow. Guys, ito yung pangalawa nating cake na nabalutan natin gamit ang ating whipped cream, buttercream icing, sorry. Ayan siya, guys. Half naked na lang yung ginawa ko para medyo. So, ito na yung product ng ating buttercream icing. So, kung nag-enjoy po kayo sa tutorial na to, guys, please give us a thumbs up and sana mag-subscribe kayo sa aking channel. And kung may mga tutorial pa po kayo na gusto mo panood, just comment down below para magawa natin sa mga susunod nating videos. And salamat, guys, sa panonood and good night. Good morning. Bye.